guys, that bibisita tayo dito sa NEOVEVA farm, dito sa farm ng aming ng aming lola. At ang namin ay si Robert Jalen. Pa-mention na lang din Pasok po tayo dito sa NEOVEVA farm. Pasok ko lang yung yung motor para makita din yung mga kambing. Dito tayo sa NEOVEVA farm dito ka. Yep, kami maganda doon. Dito tayo, dito yung mga kambing. Sinarado mo doon sa Sinarado. Dito tayo. Ito yung mga kambing. Kukunti pa lang. Ilaw mo yung mga kambing na iba para wala. Yan, start lang yan sa 6 yung kambing na yan. Marami na. Lakad-lakad tayo dito konti. Alam mo na big at mauna na pati Yan. Tingnan mo yung mga kambing na Yan, mga naglalaro yung mga baby goats na yan, mga baby goats. Yan. 3 araw pa lang yung mga kambing na yan. Yan. Yung 5 kambing na yan. Ang lunob yan. Malaking taas na kambing. Inilabas ading yung yung isang kambing sa loob. Tingnan mo daw. Yung sa kwarto, ding. Yan. Magtatatalon-talon na yan. Yan, ang dami. Halos magkakasing size. Yan. At pwede mo makapicturean yan. Papicturean po natin yung mga kambing na yan. Yan. Ilang araw na yan or buwan? Mga kambing. Ito ay mga 1 week pa lang ito, kambing na yan. Yan, 1 week pa lang. Ang ganda. Yan, 1 week pa lang yung mga kambing na yan. Dito yan, bali 12 na piraso yan. Yung sa loob din, meron isa doon? Yan Ito yung pinanganak kahapon. Isang piraso. Malilikso Yan, ito yung pinanganak kahapon. Medyo malaki na rin. At dito na iba, nag-uwian na at medyo dumidilim, uulan. Yan yung mga mga kambing. Ayan. Ganda Tatatalon Alaw mo na din yung iba din. Alaw na lang. Dali-dali kami pumunta dito at medyo ulan Kailangan makasilong na yung mga kambing. Dito tayo, medyo maglalakad-lakad tayo dito. Nandito tayo sa loob ng NEOVEVA farm. Nandito na yung pinakamatandang inahin namin. Yan. Diyan nagsimula, 6 na piraso lang. Ito yung nagparami. Marami na yan. Siya lang solo. Ayan. Punta tayo dito sa may side na medyo mataas. Kapapag-grass cutter lang ito nung isang araw. Yan. Pinapawi na natin yung mga kambing kasi uulan. Yung mga kambing, kailangan bago umulan, andun na sila sa bahay nila para iwas sipon. Lakad-lakad mo tayo dito.
4 hektarya ito sa aming sa aming mga lolo, lola. Kaya NEOVEVA farm nagsimula sa Neo at sa Genoveva sa lola namin. Tulong din ng aming tiyo ina si Robert Jale. Yan ang tumutulong sa amin dito. Mag-alaga na maraming kambing. Nag-start lang sa 6, ngayon ay umaabot na nasa 50 heads at maraming pambuntis. Yan ang iba para tingnan iba mga kambing. Kompleto na yan. Ay, big. Kompleto na yan. Natin ba na yan? Ha? Hello mga. Sunod na pa rin duwang yun mo. Ngayon, ito na ka-picture mo.
Gagawin na